Po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may mabubuting kalooban. Mapagpalang hapon po sa inyo na i-share ko po sa inyo ang Mutya na Lampasan. Punta tayo sa pinaglaan ko na Lampasan. Ito po, punta tayo sa taas. Punta tayo sa taas. Ang Lampasan po. Po yung Lampasan ko. Ito po yung nahanap ko kagabi. Lampasan ko po. Mga lampasan po ito. Lampasan po yan. Ito po ay hindi po basta-basta po madaling hanapin po. Pambira lang po ito magpapakita po sa inyo kung busila po ang iyong kalooban. Puro lampasan yan. Yan po, lampasan. Lampasan po yan. Kakalob ko po sa inyo ang taglay po ng lampasan, batong guhit. Ang tawag dito po ay batong guhit na sa English po ay Saturn po. Ang batong guhit. So mga taong hindi po punta po sa Hiwaga ng Pangasinan, punta na po kayo at mag-subscribe na po. Bago ko pumpisan po ay mag-subscribe na po kayo at mag-like and share para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. At shout out po sa inyo lahat. Ang mga batong lampasan po, pampasyurte. Ito po ay natural na galing kalikasan. Ang batong lampasan ay nagbibigay ng swerte sa buhay. Liligtas kayo sa kapahamakan at lahat po nating mga problema ay malalampasan po natin. Pag may mutya kang lampasan, ang batong lampasan, pag ito'y may imahe, may swerte, trabaho, sa buhay, sa ating tahanan at buong pamilya at lahat po ay malalampasan natin, pati sa checkpoint malalampasan po natin. Di ba pa sa mahilig ng mga travel, sa mga nagbibiyahe araw-araw, mainam po palagi po kayong dalhin po nyo araw-araw yung mutya ng lampasan. Sa mga masalo sa mga seaman po, maganda po ito, tangan-tangan nila para palagi po silang makakon po sa disgrasya. Ligtas po sila sa araw-araw sa disgrasya. Kailangan may lampasan ka po kayo at ang pagbibigay swerte po itong batong lampasan ay hindi po agad-agad, kundi unti-unti po lamang pagkakalob, kasi po ito ay gabay po lamang. Nasa atin ang gawa. Dapat pag may taglay po tayong mutyan lampasan, pagsikapan po pa rin natin ang magpursige at gabayan po tayo, lalo na sa
maraming biyaya kakalob po sa atin, at palagi po tayong humingi ng basbas sa ating amang lumikha. Ang lahat, sana gustuhan po ninyo ang aking video. At may ikukuhan po kayo sa inyo, ipaabot po ako. Ang batong guhit po, tawag ito sa atin. Hanggut ka ng batong guhit, walang patuloy, diretso. Ito, nakikita ko ito sa napakabisa po ito sa mga biyahe, sa mga masalo yung gustong magpatayo ng bahay. Kung magpapatayo ko ng bahay, ay pag napapatayo kayo ng bahay, ang sikreto po ng pasa, napakabisa po. Ito po ay ilagay po nyo sa pulang pounds, lagyan nyo ng langis at ibaon nyo sa gitna ng ginagawang bahay. Ito tuloy-tuloy po ang biyaya sa inyo. Hindi po siya mapuputol kasi yung lampasan po, walang putol yung guhit na yan. Patuloy pong magbibigay ng biyaya sa inyo. Kahit sa may tindahan, sa may negosyo na mga junk shop o mga shop, o sa mga basta negosyo po, maganda po ito, lampasan. Maraming magkakalob ng oportunidad itong lampasan, masalo sa mga tindahan. Pag may lampasan kang ganito po, hindi po tuloy-tuloy po yung biyaya na makukuha nyo sa tindahan. Wala pong humpay na dugtong-dugtong ang mga tao sa bumibili. Pati sa negosyo nyo po, lahat po na negosyo, malakas ang oportunidad po na pagkakalubang kayo ng batong lampasan. Basta ilagay po lamang sa tilang pula, pounds na pula, ilagay po yung lampasan. Bago po lagyan po ng langis, ng nyog, tapos ilagay po dito sa kan. Tapos kung may tindahan po kayo, ay ilagay po sa may kaha po ito, ilagay po sa kaha, ilagay po nakalagay sa pounds, ilagay po sa kaha yung batong lampasan. Malakas po ang oportunidad po na gagabayan kayo nito. At kung magpapagawa kayo ng bahay na para swerte po sa buhay, ay ibaon po sa ilagay po sa, lagyan po ng langis, tapos ilagay sa pounds na pula, ibaon sa gitna ng bahay na pinagagawa nyo. Napakabisa po itong lampasan. Hindi na nila alam na ang lampasan ay lampasan. Hindi na po ito dinadasalan. Nasa inyo kung gusto nyo pong bago mo nyo ibaon, magdasal po kayo ng isang ama namin lang po. O kung may langis na po kayo, kahit hindi na po kayo magdasal, kung hindi kayo marunong magdasal, pahiran nyo po ng langis, tapos ibaon nyo na lang po sa gitna ng bahay. Pero kung may negosyo po kayo, lagay nyo ng langis, ilagay nyo sa pounds, dala-dala nyo palagi, tapos ilagay po nyo sa kaha ng kahagir, kahit nasaan po, basta kaha ng banyo, lalagay nyo ng pera. So, ang labis po dito ay pwede rin pong gamitin sa sugal, basta sikreto lang po na dala nyo po ito. Bago po nyo haplos-haplosin nyo, tapos nyo po, humiling po kayo, gabayan po kayo, malaki kayo mananalo. Yan lang po sikreto ng lampasan.
Napakabisa po ito, masalo sa bahay, sa mga negosyo. Yan po. Basta may negosyo po kayo, kahit na paupahan ng bahay, maganda rin po ito. Lampasan. So, sana po naintindihan po nyo yung video ko at shoutout po sa inyo lahat. Sa mga solid kong subscriber po, shoutout po sa inyo lahat. Malaki ang oportunidad nyo po dito pag may lampasan po kayo. Hindi lang po iwas disgrasya, protection sa disgrasya, lahat po mga panganib, maganda po itong lampasan. Lahat po ng suliranin sa buhay na kinikimkim nyo sa inyong problema, malalampasan po nyo ito. Mahirap po itong hanapin, basta hindi lang basta-basta po ito papakita sa inyo kung talagang po sa inyo. Dapat po kung nakahanap kayo ng mutya, salamat kayo sa Diyos. Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Nasa nagbabantay na mga mutya. Sana po nagustuhan nyo po yung video ko. Sana mo shoutout po sa inyo lahat at subscribe po kayo at mag-like and share. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po.